mga katablers, ipakita ko sa inyo kung ano ang mga style dito sa Japan, yung mga style nila dito sa mga road, mga traffic. Ipakita ko sa inyo mga katablers. Ito mga katablers, yung traffic light niya mga katablers. Ito mga katablers, ito mga katablers, ito sa bulag to mga katablers, sa bulag ito sa lahat ng mga katablers, sa basta dumaan diyan mga katablers, no? Yung sa traffic light diyan mga katablers. So kung pindutin natin to mga katablers, ito kasi ito para to sa mga bulag eh. Ito sa estudyante, sa basta dumaan ka diyan mga katablers, pwede kang pindutin. Kung pindutin mo yan mga katablers, yan murid yan mga katablers. Tapos pwede ka nang dumaan mga katablers. Dumaan tayo mga katablers. Yan mga katablers. Red na siya mga katablers. Ang mga katablers, ito sila kasipte mga katablers pag may ginagawa yung kalsada mga katablers. Napakarami yung ilagay nila mga katablers ko. Ito mga katablers, tingnan nyo. Ito mga katablers. Tapos safety siya mga katablers. Safety. So ganito ang sistema dito sa Japan. Parang normal lang siya mga katablers, pero nakita ko na napakahalaga talaga mga katablers. Ito mga katablers, daanan to ng bike kaso may nag-ayos ng daan, so nilagay dito mga katablers, mga safety para iwas disgrasya mga katablers. Ito ka safety ang Japan mga katablers. Ipakita ko lang sa inyo para yung iba makakuha rin ng mga idea mga katablers. Mga katablers, ito yung pinakamaganda dito sa Japan kasi ang tao may rights at saka yung bike ba may rights sila ba. So napaka the best mga katablers kasi safety sila. Hindi delikado sa bawat mga bisikleta ba o mga estudyante, paglakad sila. The best mga katablers. Ang mga katablers dito sa Japan, bakit walang traffic kasi baga kung magparking ka mga katablers, yung 40 minutes mga katablers 100 yen, sinsilyo lang mga katablers. Tapos kung 24 hours ka magparking, magbayad ka ng 500 yen. So sinsilyo siya mga katablers, no? So ang 40 minutes mga katablers 100 yen. Yung 100 yen ang 40 minutes. So bawal doon nakaparking talaga doon sa gilid ng daanan kasi mukos siya ng traffic. Yun din ang sikreto mga katablers na yung solution sa traffic. Yung katulad ng mga dito mga Family Mart, maliit lang yung tindahan nila Family Mart at saka yung Luzon, pero yung parking lot nila napakalaki. So yun ang solution nila mga katablers sa nakita kong walang traffic dito sa Japan. So yung mga tao mismo ang pumunta sa parking lot mga katablers at doon sila mag-rent ng parking lot, no? So sa sasakyan nila mga katablers. Yun ang mga strategy nila mga katablers. Ito mga katablers, yung Luzon napakalit mga katablers, pero yung parking lot niya mga katablers napakalaki.